Boxing update mga tol, Teofimo Lopez, de ng kanyang WBO Super Lightweight belt. Makakalaban niya itong si Steve Klaget na may kartada ang 38 wins 26 KOs, may 7 talo. Isang Canadian boxer na may edad na 34. Plano nga po ito sa June 29. May kartada ngayon si Lopez na 20 wins 13 KOs may isang talo. Nakuha niya ang talo na 'yan kay George Cambosos. Ito ang muling pagbabalik ni Teofimo Lopez matapos ang panalo kontra Jermaine Ortiz noong February 8. Ang plano rin ni Lopez mga tol gusto niya makipag-unification sa Super Lightweight. Kung titignan po natin yung ranking sa Super Lightweight, number 1 si Devin Haney, number 2 si Josh Taylor, number 3 si Sobrel Machas, number 4 si Jose Ramirez, number 5 si Regis Progris, number 6 si Hichin, number 7 si Cateral, number 8 si Russell number 9 si Martin at number 10 si Delgado. Habang si Teofimo Lopez naman ang the ring champion. Titulong WBO hawak ni Teofimo Lopez habang number 1 challenger niya si Arnold Barboza. Sa IBF hawak ni Sobrel Machas, number 1 challenger niya si Richardson Hitchins. Sa WBC hawak ni Devin Haney, number 1 challenger niya si Sandor Martin. Sa Super WBA hawak ni Isaac Pitbull Cruz. Interim WBA naman si Ismael Barroso at number 1 challenger si Kenneth Sims Jr. So ito yung mga posibleng mga kalaban ni Teofimo Lopez sa unification ay Isaac Pitbull Cruz, Devin Haney at si Sobrel Machas. Kaya bakan po natin ang matinding unification sa super lightweight. Maganda rin sana mga tol kung ikasana yung Pitbull Cruz versus Teofimo Lopez. Sa ibang naman, Alexandre Usik nangangambang bitawan na ang kanyang IBF belt o tatanggalin sa kanya. Meron kasing rematch close si Usik at Tyson Fury. Kaya yung mandatory defense ng IBF, kailangan nila itong tanggalin kay Usik para paglabanan na ni Philip versus Dubwa ngayong June 1. Matagal na kasing mandatory sa IBF si Philip Mangatol. Kaya kailangan nang tanggalin kay Alexandre Usik para mabakante ang titulo. Sabi ng promoter ni Alexandre Usyk Usik nakafocus daw sila sa rematch kay Tyson Fury. Kaya wala silang balak na depensahan ng IBF sa ngayon. So okay lang naman mga tol kahit mabakante pang IBF ni Alexandre Usik. Nakagawa naman na siya ng history, naging undisputed champion na. Katulad lang yan sa nangyari kay Terence Bud Crawford. Nabakante rin ang kanyang IBF dahil hindi niya nalabanan ang mandatory. Napromote na lang bilang IBF Champion si Jaron Boots Ennis. Okay lang naman na matanggalan na ng belt si Oleksandre Usyk. Nagawa naman na niya ang titulo na maging undisputed sa heavyweight division. Kaya yung rematch ni Usyk at Fury business na lang yan, pera-pera uh, na lang usapan. May nakaplano rin mga tol na maglalaban si Tyson Fury versus Anthony Joshua. Malaking laban din yan ng dalawang British fighter. Pero kung mangyari ang rematch ni Usik at Fury at matalo na naman si Fury, baka hindi na magiging mabenta ang laban ni Fury kay Anthony Joshua. Matatandaan mga tol, dalawang beses na rin natalo si Joshua laban kay Usik At ngayon naman itong si Tyson Fury. Kung dalawang beses din siya matalo kay Usik, baka hindi na mabenta ang laban niya kay Joshua. Kaya abangan po natin ang matinding bakbakan dyan sa heavyweight.